naman mga apelido nila eh. Pero sigurado kung ano, kung sa kalibo. Mag-graduate ako sa PNA. Bakit yung mga boss mo, hindi namin mag-isa? Barko mo na yung... Barko mali. Hindi kayo nag-apos. Dahil kami, Sa mga piloto, 2 years kami na sa Baka yung kay Roger siguro. Rudy. hindi na natin nag-graduate. Nagtuloy sila ng training. Sa mga, kasi Buti ito, pagbaba mo lang ng LRT eh. may ginanong Oo. Nag-LRT ako, wala dito po. Bumaba kami sa record. Ayusin muna raw niya yung papel. Yung papel niyang kwan. Yung nagkakwanan kami na kwan ba, ayusin daw niya yung papel muna. Na maging kwan next year. Parang next year na... Hindi, baka 2 year na ito, kung matatapos yung kanyang kwan. Yung message ko ni Roger, tinext ko, sabi ko, Roger, I'll be late po. I will be late. Just for a few minutes. Hindi na natanggap, hindi na Ako lang nakita na nandito na siya. Ang sinabi ko sa kanya, at saka lang niya naman. Sila-offer na malapit sila kanila. Babalik sa stage.